sa inyong lahat. Magandang napakainit na sa ano tayo, San Simon, Pampanga. Nadaan na tayo San Simon, Pampanga. Napakainit, sobrang init. Timing yun. Ayan, napakainit. Yun si tatay, oh. Kahit na init na init, kaya niya magbilad yan, oh. Nakakapag-taste siya sa init, sobra, oh. Hindi siya dyan naalis. Kawawa naman. Grabe. Kasunod na sa init, hindi pa rin naalis sa kanang kaya, no? Sa gitna ng init. 4 million in the house, mega shut down. Tirik na tirik ang init. Walang kahangin-hangin. Sobra. Shout out po sa lahat. Kaya umalis na rin si tatay, yun na sila, initan na. Umalis na rin siya. Hey, million in the house, bigla shout out. Shout out po sa lahat. Good morning. Tanghali na pala. San Simon, Pampanga. San Simon. Ayan, San Simon. May pasan-pasan pala si tatay. Dala nga na bas mo kaya tanda ng tatay. Kawawa naman. Nagilap shout out sa farming. Magandang tanghali sa kanya. Talagang init, sobrang talagang makakaluto ka sa init. Pahinga tayo, pahinga. Shout out 7 million in the house, mega shout out. Magandang buhay sa inyong mga idol. Magandang mainit. May tubig lang talaga dito, hindi ko. Big love shout out sa
Tumba Pamilyon. Kumusta po kayo? Pahinga lang tayo dito kasi napakainit, hindi kakayanin ng gulong. Sumabog ang gulong natin. Patay tayo din eh. Shoutout po sa lahat po ng OFW. Sayang. $8 million in the house. Hindi ka lang shout out. Sarap mag-swimming, maligo sa ilog, sa dagat. Yung panahon na talagang nagsang-isang yung panahon. Talagang malamapay ka na. Huwag ka natin mag-pray dyan. 11 in the house, wala shot out. Nandito pa tayo sa San Simon, Pampanga. Napakain sobra, talagang hindi kaya. Kaya talaga. Ang init ang panahon. Yan, may kita ng kalsada. Talagang lumalagab na ng singaw ng kalsada. Yan, shout out mga manoy, mga manay. Magandang tanghali sa lahat. Kumusta po? Kumusta ng napakainit sa panahon? Shout out po sa mga Bicolanin dyan, mga Bicol. Yan, shout out po. Ito po sa lahat. Hello, saya napakainit. Ayan mga idol, patamsak po ng ating live. Salamat po. 6 million. Hello, mga idol. Talaga mga kasunod yung katapat. Masama-sama pero sobrang pa na. Tapos sa katuto ka pa sa Manibela. Tapos hindi ka pa naka-aircon. Hangin-hangin yung ano yun. Panahon eh. Bigyan siya sa
sunset. Ay buhay.